istoryang pambata. Ang alamat ng Ampalaya. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kanya-kanyang kagandahang taglay. Si kalabasa na may kakaibang tamis, si kamatis na may asim at malasot lang kutis, si talong na may lilang balat, lunti ang pisngi ni mustasa, si singkamas na may kakaibang lutong na taglay, si sibuyas na may manipis na balat, at si patola na may gaspang na kaakit-akit. Subalit may isang gulay na umusbong, nakakaiba ang anyo. Siya ay si Ampalaya, na may maputlang-maputlang kulay at ang kanyang lasang taglay ay di maipaliwanag. Araw-araw, walang ginawa si Ampalaya kung hindi ang ikumpara ang kanyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay. At dahil dito, nagbalak siya ng masama sa kapwa niyang gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni Ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at kanyang isinuot. Tuwang-tuwa si Ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin, ngayon ay pinagkakaguluhan. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag. Nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasunduan nilang sundan ng gulay na may gandang kakaiba at laking gulat nila nang makita nilang hinuhupad nito isa-isa ang mga katangian na kanilang taglay. Nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si Ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si Ampalaya sa diwata ng lupain. Isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni Ampalaya. Dahil dito, nagalit ang diwata at lahat ng magagandang katangian na kinuha sa mga kapwa niya gulay ay ibinalik sa kanila. Laking tuwa ni Ampalaya dahil inisip niya na iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay nag-iba ang kanyang anyo. At ang balat niya ay kumulubot dahil ang kinis at gaspang na taglay nila upo at kamatis ay nag-away sa loob ng kanyang katawan. Maging ang iba't ibang lasa ng gulay ay naghatid ng di magandang panlasa sa kanya at pait ang indinulot nito. At ang kanyang kulay ay naging madilim. Ang alamat ng Ampalaya. Istoryang pambata.